Ayan na ang aking mga napanalunan and sobrang happy ko. Salamat, maraming salamat Sis Myz Utubeworld. Puntahan nyo na po siya sa kanyang bahay. Subscribe nyo po si Sis Myz Utubeworld at meron pa ulit siyang parating na parapol. Yehey! Sa ikatlong pagkakataon, nanalo na naman ako. Thank you sis! Hi everyone! Good evening! Nakareceive po ako ng package mula sa LBC at galing po ito kay Sis Myz Utubeworld. Yun po ang pangalan ng kanyang channel. At ako po ay pinalad na manalo sa kanyang parapol. Sa ikatlong pagkakataon, guys, nanalo na naman ako. And sobrang saya ko lang dahil puro puto cosmetics o mga product na pampaganda. And hindi lang po ako ang excited, pati ang aking mga dalagang anak is super excited ng buksan to. Actually, hindi ko pa nga talaga bubuksan to ngayong gabi. Kaninang hapon ko lang siya na-receive kasi medyo pagoda ang lola nyo and ang dami kong inasikaso ngayong araw na to. Pero dahil excited na rin yung mga anak ko, kailangan na natin siyang buksan. Ayan na siya, guys. Ayan. And dahil may nakabantay na sa aking paligid, buksan na natin ito. Guys, please subscribe nyo si Myz Utubeworld. Bali, ang alam ko is pangalawang winner na ako sa kanyang mga parapol. And magkakaroon pa ulit siya ng parapol. Join na kayo and subscribe na kayo kay Myz Utubeworld. Alam nyo guys, pagka panalo ko nito kinabukasan, hinulog niya kaagad and then ito, na-receive ko kaagad. Ang bilis lang niyang mag-send. And thank you very much talaga, Sis Myz Utubeworld. Medyo OA na yung pagpapasalamat ko pero walang sawang pasasalamat. Sobrang saya ko lang kasi unexpected talaga na ako yung nanalo. Kaya ba natin yung unahin? Ayan, dito tayo magsisimula. Open na kaagad natin kasi meron ng baka hindi makatulog ngayong gabi. Kaya kailangan mabuksan na natin ito. Okay? Ayan. At dahil bukas na, isa-isahin na natin kung ano ang mga laman. Okay, ladies and gentlemen. Wow! May wallet pa sis. Previous ba to? Ang cute. Louis Vuitton, no? Lagayan ng barya. Thank you sis. Meron pang previous na wallet, ah. And, yan. Facial mask. Dalawa. Ayan. Never pa ako nakapag-try ng kahit anong mask. And, ayan, may matatry na akong aloe vera na mask. Natural skincare mask. Okay. And, sumunod is itong Valencia Gio or Gio Pure Cleansing and Massage Cream. Nga ba yan? Tingnan natin yung kanyang loob. Ayan, ang cute. Ayan siya guys. So, ang ganda ng lalagyan niya. And snail siya guys ha. Pure Cleansing and Massage Cream Snail. Ayan. Korean yung kanyang sulat eh. Kaya hindi ko mabasa eh. Okay. And then, next is ito yung Pukalyur. Feather CC Cushion Pukalyur. Ayan siya guys. CC Cushion. And ayan na guys. Nagupit ko na. Ang dami. Ang daming naman in fairness. So, ang cute naman na ito isa. Ang cute na ito. Ano to? Hold lip. Mist matte lip. Ang ganda. Ang cute ang lalagyan niya. Wow! Parang ang ganda ng shade nito sis. Ang ganda. Ang ganda ng shade niya. Ang dami. Pinamigay na ni sis yung kanyang mga Yan. One. And ito pa guys is matte lipstick din siya. Hindi ko nabubuksan ha. 2. And ito pa guys, matte liquid lipstick. 3. Dami, higangan natin. Plus ito din, all day long matte liquid lipstick. 4. Ang dami sis. Tapos, bling. Mukhang lipstick din to sis. Grabe. 5 na. At, ayan nga, lips din. Ay, bling. Ano yung bling?
buksan nga natin yan. Yung lips uli, sa lipstick is pang 5. Plus, sa lips uli is 6. Grabe kasi pinamigay mo. Ay, meron pa pala isa, Bukod dito sa isa na pink. Ayan. Meron pang mas darker ang kulay. Ano bang kulay nito? Sensya na mahina ako sa mga kulay-kulay. Ayan. Okay. Mas dark din yung kanyang shade. Ang cute naman ang lalagyan nito, sis. Ayan, ang cute-cute na lalagyan. And, na-curious ako dito sa bling kasi akala ko sa lips din. Kasi dito may nakalagay na lips. Yan, lips. Plus dito may nakalagay din na lips. Pero ang nakalagay dito sa isa is bling. Buksan nga natin itong bling. Na-curious naman ako dito sa bling na to. Okay, ladies and gentlemen. Ayan. Ay. Bling. Ano itong bling na to? Okay. Ayun. Siguro para dito siya. Hindi ko kasi mabasa. Pasensya na. At mahina ang ating mata. Ang cute. Kulay orange. Hindi ko kayang basahin kasi maliliit siya, guys. Pero I think para sa mata to. Kasi blink. Okay? And may ano ito? May mascara tayo. Ayan. Ang cute naman ang packaging nito. Pang mayaman. Kulay gold, sis. And ang kanyang itsura. Ang ganda. Ganda ng itsura niya. Wow! Try nga natin. Ganda. Ang ganda rin ng packaging niya. Gold na gold. Tsaka yung lalagyan niya. Ang ganda ng packaging niya. Parang meron pang dito ng crown ng hari. Ganda. Mascara plus. Ayan. Meron tayong pang kilay. May pang kilay tayo. Ayan. Wait. Gamit na natin siya. Ito. May pang kilay tayo. Ayan ganda ng shade. Sana masanay akong gumamit nito kasi hindi ako masyadong sanay gumamit itong pangkilay na to. Pero yung mga anak ko, kayang-kaya nila gamit ito. And the last but not the least, ayan, okay na guys, is meron pang anong shade nito? May pang blush on pa. Okay. Anong shade niya? Yan na siya, ladies and gentlemen. Nakabantay, nangangati na ang kamay. Ay, ang cute! So cute naman ito. Try nga natin. Alam niyo, gamit din naming eyeshadow. Is pukalyur, tsaka yung ano ba din tawag dito, yung pampakintab dito. Ayan, ang cute lang ng kulay niya, pukalyur din. Ayan, yan ang kanyang shade, Very, very light na, parang peach siya. Peach nga ba? Tipsy ang pangalan niya, Ang ganda. Ayan siya. Yan, kung nakikita niyo, ayan. Ang cute. Pwedeng dalhin to kahit maliit yung bag mo. So, yan na nga lahat ng aking napanalunan mula kay Sis Myz Utubeworld. Ayan, sobrang thank you, sobrang salamat. Sobrang nag-enjoy ako and sobrang happy namin ng mga anak ko dahil nadagdagan na naman ang mga cosmetics na aming gagamitin, mga product na pampabiote. Thank you, Sis Myz Utubeworld. Please, subscribe nyo na po siya. Jumoin din po kayo sa kanyang parapol. Magkakaroon ulit siya ngayon ng parapol. And ang tingin ko is, may mga sponsor na nag-iintay na rin sa kanya. Kaya join na kayo sa kanyang channel, kay Sis Myz Utubeworld. Huwag na kayong mag-doubt. And alam nyo guys, pag pumunta rin kayo sa kanyang tahanan, asahan nyo na babalikan din niya kayo. Kaya please subscribe, Myz Utubeworld. Thank you, Sis Myz Utubeworld. Sobrang napasaya mo talaga kami. Thank you and
Good night! Thank you for watching. Bye!